Ito, Ayan, no? malaki to ah. Tikman ko na to yung buto. Ba't buto? Ay, hindi. Sa sobrang lambot po, grabe, oh. Buto lang. Grabe, ang lambot. Grabe, ang lambot. Nahiwalay na. May hiwalay eh. Yan, cheers. Cheers. Uy, Uy, ang lambot. Uy, tawagin natin yung bumbero. Uy, baka gusto niyo ng bumbero. tubig. Uy, bumbero. Yan po, nandyan po, Just Lapam, Kalina Brothers, Discarding Basic. welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po is very special dahil talagang dinayo ko dito yung Cavite po para lang magkita yung mga mukbangers po, para makita ko po yung mga dalawang grabe po malalakas na mukbangers dito sa Pinas. So this is our first time po na nagkita-kita po kami. So dito sa gilid ko mayroon po si Ewik Mukbang. So grabe, sa hindi pa nakasubscribe po kay Ewik Mukbang, i-follow po natin yung kanyang Facebook page at saka yung YouTube channel. So sa kabila naman, ito naman yung hari ng sakulad. So si Ninong Bossing Jigs TVE, ayan po. Hello mga ka-studio. Hindi lang po isang beses niyo ako nakita siguro tatlo na, no? Oo. Kasi mayroon kaming mga online Past collab, collaborations yan. ba. So ito pala yung mga pagkain na nasa harap namin mga studio. Meron po ditong BB back ribs at saka baked salmon. So ito po ay galing po sa Food PH Manila. Yeah. For more info po, panoorin po natin to. Pasok. Napakaganda po ng adhikain ng Food PH Manila. Tumutulong po sila. Sila po ang kauna-unahang grupo na bumuo. Inipon nila yung mga chef na na-laid off nung panahon ng pandemic. At sila po yung nagbuo nitong, nagluto sila at ibinibenta nila online. Kaya tumutulong din po sila sa mga, meron din silang food feeding sa mga barangay. Baka po isang araw mapadpad po sa inyo. So, suportahan po natin ang Food PH Manila. Ito po yung kanilang FB page. Ayan po. Nandyan po lahat ang kanilang pinagbibiling product. Yun. Ayan po, suportahan po natin. Hindi natin patatagalin to mga ka-studio. Pray po muna tayo bago kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Amen. Tara po mga unta. Yeah. First blood. Ito, Ayun, no? malaki to ah. Laki niyan. Wow, lambot. Tikman natin. Sa inyo. Oh, nga pala. Kala ko. Ewik Mukbang. Yun, sige. Tikman ko na to yung buto. Ba't buto? Ay, hindi. Sa sobrang lambot po, grabe, oh. Buto lang. Grabe, ang lambot. Grabe, ang lambot. Nahiwalay na. May hiwalay eh. Tama, pati sa sobrang lambot pati buto, oh. Oo, di ba? Pwede na nga. Nababali na po yung buto sa sobrang lambot. Yan. Cheers. Yan, cheers. Uy, yung lambot. Unang kagat para sa inyo mga kasakol, mga ka-studio, and siyempre, Ewik Mukbang. Yan. Kain po. Ayan po. Lambot. Sobrang lambot. Mapapakanin ka dito. Kain na tayo. Napakalasa. Sobrang lambot. Ito yung buto ba? Malambot din. Sarap. Mga chef talaga yung nagluto dito. Ang nagluto nito talagang mga chef. Kaya pala masarap. Mamaya po ipakita namin yung iba't iba pang pagkain na pinadala sa amin. Hindi lang po kasi sa aming higanting lamesa. Yan. Saka pag po nilagay nyo dito yon, baka ubusin namin tatlo yon. Hindi, wala na pong makakain yung mga kasama namin. Marami po kaming mga kasama dito.
lahat ng mukbanger na pinakamalalapit dito. Kasama po natin. Kahit nga malayo. Nga, From Cebu? from Cebu. From Pampanga? Oo. At from ano ba yun? From Laguna. Laguna. Di ba? Sumasagot pa. Mga Saul. Opo. Kasi nga ito yung first time ba na nag-abot yung halos lahat ng mga mukbanger tsaka mga mga YouTuber ba na food vloggers ba dito sa Pilipinas. Sarap. Tikman natin yung kanilang Salmon. ipinagmamalaking baked salmon. Salamat. Gracias. Muchas. Ano ibig sabihin? Mali yata yung ko dun Salitang yun Espanyol. Tama yun. Muchas gracias. Muchas. Maraming salamat. Ayun ibig sabihin nun. Ang sarap din po. Sarap, di Baked ba? salmon po. Oh. Nirequest ko talaga ng gusto yan, yung baked salmon Grabe, sarap. Kamayin ko naman. Kami natin. Kamay niya. Sabi ko sa'yo, masarap Tingnan niyo po Grabe, sobrang sarap. Uy, tawagin natin yung bumbero. Oh, baka gusto niyo ng bumbero. tubig. Bumbero. Yan po, nandyan po, Just Lapam, Kalina Brothers, Discarding Basic. Ano po ba? Si Kuya Jun. Ay, Kuya Jun. Oh. Just Lapam. Yan. Nandito tayo sa asyenda ng Kalina Just Lapam. Brothers. Yan. Salamat sa tubig. Salamat. Salamat sa tubig. Saan nyo kaya, inigib? Sa sa CR. Kala ko sa Pampang Sarap. Hindi, walang. Ito lang yan. Ang sarap. Sabi ko sa'yo Ang sarap, no? Highly recommended to yung salmon nila, grabe. Baby back ribs. Kita nyo naman. Lambot, no? Parang may lindol sa lambot. Mga ganun-ganun. Bibigil. Bro, ano? Marami pa dun? Sindihan na po kayo sa Langaw kasi nasa outdoor po kasi kami Kasama po yun sa Kasama yan sa inimbita. Naita kay Ninong Jigs kulang pa Ninong Jigs. Nga, happy kami. May bisita tayo. Share natin. Ito. Ano masasabi mo sa baked salmon? Kaya siyang baked, Ano no? tayo, bro? Ang daming cheese sa ibabaw, no? Kaya Kaya merong dahon, no? Kaya siya hinahabol ng langaw Dahil ng cheese. Sarap. Nakita nyo paano sumakol? Pangalawang video na yan. Kamaingay, may patakdo pa yan. Oo nga pala. Paano bro ang salitang masarap sa Bisaya? Dami. Lami. Lami. Dito yan, yan, malamig dito. Sa Pilipino. Lamig yun. Lamig ba? Lamig. Lami Bro. Uy, salamat. Bro, yun yan. Sarap. Sinabi ko. Thank you.
Mm. May background song pa tayo konti, no? Mm. Mamaya kakantahin ko din. Nag-imbita po talaga kami dito ng banda. Sarap. Napakasarap. Kaya mag-order na po kayo. Yan po yung buto. Hindi lang kayo mabubusog, makakatulong pa po kayo pag nag-order tayo sa Food PH Manila. Tama kasi tumutulong talaga sila. Yung mga bibili dito is katuwang na rin kayo sa tulong. May tubig nga pala. Okay. Guys pa kayo? Sige, ikaw bisita kaya dapat mas marami yung binibigay namin sa'yo. Sobrang dami na ito. Wala. Hati tayo. Tingin na rin ako. Sarap. Natikman ko na yun dati yung salmon nila eh. Kaya talagang nalaman ko magpapadala yung Food PH. Nag-request na. Nag-request ako talaga na Abangan nyo pala yung namin. Sama-sama together ng mga mukbanger. Nakita mo na nga kanina sa likod, no? Marami pa, hindi lang sumama doon sa likuran namin. Marami pa po dun. No. Nice. Ang sarap. Ano masasabi mo sa hacienda ng Jaslapam? Maganda dito, ang lamig. Sa mga gusto pong bumisita dito, kontakin nyo lang po yung Jaslapam. Baka gusto nyo po magpabook. Bigla kami nagpabook, no? Hindi, joke lang po yun. Dahil sabihin niya po, Ewek Mukbang, ibubuk po talaga kanya. Oo. Pwede po kayo ditong mag-picnic, pwede kayong mag-camping. Ayan. Ang sarap. Ninong Jigs, ano masasabi mo? 1 to 10. Naalala ko pala yung natin dati. 11. 11. Ako 10.5. 1 to 10 lang, ba't magpas? Tapos sobrang sarap po. Ganun po. Ganun ang rating namin. Hindi, masarap talaga. Pero legit po yun. Walang halong biro yun. Masarap po talaga. Kita mo naman yung baby back ribs. Napakalambot, no? At yun na po mga studio, tapos na po kaming kumain po. Grabe, ang dami naming nakain po. Sobrang sarap po ng mga pagkain ng Food PH Manila. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe po sa kanilang YouTube channel po, Ewek Mukbang, paki-subscribe po at saka Jigs TVE. Yeah. Mayroon din po silang Facebook page po na sobrang dami po ng mga followers din po nila. Grabe kasi ang lakas po nilang kumain po. So, Ewek Mukbang pa din at saka Jigs TVE. Yeah. So hanggang dito lang po kami. Kita-kits po tayo sa sunod na video. Bye-bye!